Where is the hospital? Saan ang ospital? Where is this room? Saan ang kwartong ito? Where is the comfort room? Saan ang palikuran? Where is the doctor? Nasaan ang doktor? Where is the nurse? Nasaan ang nurse? Where is the operating room? Nasaan ang kwarto ng operasyon? Where is the chapel? Saan ang chapel? What is your ailment? Ano ang sakit mo? Are you okay? Ayos ka lang ba? How long are you going to stay here? Gaano ka katagal mananatili dito? What was the doctor said? Ano ang sinabi ng doktor? Who is the patient? Sino ang pasyente? What happened to him? Ano ang nangyari sa kanya? How bad? Gaano kasama? How much does it cost? Magkano ang bayad? Is he going to be alright? Magiging ayos lang ba siya? Did you see the doctor? Nakita mo ba ang doktor? What's in the prescription? Ano ang nasa reseta? Did you ask the doctor? Tinanong mo ba ang doktor? What did he said? Ano ang sinabi niya? How can I help you? Paano kita matutulungan? Do your parents know about your situation? Alam ba ng magulang mo ang sitwasyon mo? Did you follow the instruction? Sinunod mo ba ang instruksyon? Did you buy the medicine? Binili mo ba ang gamot? When will be my schedule? Kailan ba ang schedule ko? Can I visit you tomorrow? Pwede ba kitang dalawin bukas? Are you the parent of the patient? Ikaw ba ang magulang ng pasyente? What is your relationship to the patient? Ano ang kaugnayan mo sa pasyente? Did you drink your medicine? Ininom mo na ba ang gamot mo? How was the operation? Kumusta ang operasyon? Is there any update? May balita na ba? Did you pay the bill? Binayaran mo na ba ang bayarin? Thanks for watching! Huwag po sanang kakalimutan na mag-like, share at mag-subscribe.